let's go. Ikutin natin ang buong Olaer Spring Resort, guys. Tara, let's go. Ayan. Ayan. Spring Resort to, guys. Kaya fresh water siya. And then, flowing siya doon sa dulo. Malinis siya kasi umaagos yung tubig. Ayan. Hindi stagnant. Hindi kagaya sa swimming pool na hindi umiikot. Ay, hindi umaagos. Right. So, ikot tayo hanggang taas. Malaki to. Hanggang taas to. So, punta tayo dun sa taas. Para makita din natin yung nandoon. Ayan. So, tingnan muna natin. Sige lang. Alright. So, yan guys. Medyo konti ang tao kasi nga it's Monday today and hindi siya partial day. And isa pa is ano kasi tayo ngayon? Pandemic. So, medyo konti lang talaga ang pumupunta sa mga ganito. So, yan. Sobrang laki ng resort na to. Iikutin natin siya. So, malinaw ang tubig. May mga isda-isda pa. Yan. So, punta tayo hanggang taas. Ang haba nito, guys. Dito pa lang pala yung ano. Alright. So, yan. Linaw ng tubig. Babaw lang siya. Ayan, sa mga cottages. Magaganda yung mga cottage. Ayan. Ayan. Ganda ng mga bulaklak. Ayun guys, ang haba guys. Mula dun sa baba hanggang dito sa taas. Ang haba. May aso. Ayan, ito na pala yung bago.
So, naikot na natin ang Olaer. Napakaganda ng paligid. Maganda yung mga views. Yung mga plants. Yun. May mga isda pa siya. Fresh water. Tapos na guys, ayan, thank you so much for watching. Sana nag-enjoy kayo sa view na nakita nyo, sa mga pinakita ko. Ayan, so, sa mga gusto guys, mag-visit dito sa Olaer Spring Resort. Ayan, pwede bukas naman siya. Ayan. 50 pesos lang ang entrance. Murang-mura lang. So, yun guys, go na dito guys. Mag-enjoy kayo kasi fresh ang water. Ayan, sarap.